Dito na lang yun na. Ito nakakata. Na ano po dyan noon ano kaya mo kalahati kalsada. Mount Amuyaw ito. Ah, Yun da, yung ano, the highest point. oo, batas. Ito lang yung
isang UNESCO na nagawa na walang war, wars, Yeah, skin. bayanihan lang. Nakalibak yan, dumalbalay ni. Dapat, parang hindi mo lang yung bahay, dapat kasi once na isa, dalawa, kaya guest house. Wait, sama din nagtutulong. Tayo lagi dyan, crash kita. Dito, naramit ang village. Ay, dito. Ikakadulang ng pwesto ito ba lang? Relate dito. Baka na-try lang sa nga. Going back. The hurricane time. Going up the mountain again. Saan? Ay, sus. Naman ito dapat ay naman ito siya. Bayat na yun. Ako pagkapaganat ng ato nyo. Ay! Bigyan mo na ka.